Saan si Arman? Ako? Hindi ako marunong. Marunong ako mag-basketball. Shoot mo nga sa gitna. Karamat lang mo na! Ala! Sige, miss nyo na. Tapos na ito eh. Ryan, bakla daw yung gelok. Yan si Ryan. Kawangan. Sa'yo ko ipapabot para ano, para crush ka nun eh. Ha? Basta tumama sa ring. Basta mag-shoot ka, tatama sa ring. Lagi, tatama sa ring. Kasi hindi makokontrol lang kasama mo yun eh. Kailangan tumama sa ring. Dahil yung shoot. Pata na! Isa! Yung 3 point. Tatalawan kayo. Ano ba yung tira niyo sa... Game na, miss na. Yan, wala yan eh. Mga laro lang yan eh. Yan. 3 points, ganito. Ganito bola. 3 points, ito ganito ah. Okay na. 3 points ah, tignan nyo kung gaano ako mag-3 Magsisaging na nga ako lagi. points ah. Basta mag 3 points mo, yung regular na tira mo. Yung hindi ka tumatalon, hindi ka nagja-jump shot. Ganun kalakas yun. Pag hawak mo na bola, kailangan, sigurado ko na nakaganyan, no? Oo, either na ganyan. Either na ganyan. Kasi 3 points yan. Pag tira mo lang hawak mo na bola, kailangan mabusin ka. Ganun yun. Kaya lang kapag isis ka, hindi yung Masakit yung ganito ko. pakita ko yung 3 points yan, pasok ito. Pag nasa posisyon ka na alpha, win. Okay ko na pwede yun. Okay ka na ganyan. Kailangan, ang bola, pag-release mo ng ganyan, nakaisila na yung kalaban mo, ikaw, kailangan diretso mo. Kailangan ganyan. 3 points, ganyan. Game na! Hindi, diretso yun. Tapos lang. Diba? Palar na. Isa pa, Mac. Isa pa. Laro na tayo eh! Oo, laro na tayo. Isa pa. Pakita ko 3 points ko lang na shoot ko. Ito, shoot na. Makukuha kaya ito sa saging. Okay. 3 points. Ryan? Ito ah. Mawala din. Magkano pusta? Ah! Ayan. Magkano pusta? 2 points to.